Yun, hello, what's up guys? Nandito tayo sa Barangay Palma, Basista. Second session po ng Doberman Stud ni Sir. Ayun yung mail na gagamitin natin guys. Sa mga Doberman lover dyan, PM nyo lang si Sir. Nandito yung Facebook niya, dito sa ibabaw. Ayun na po bala makipag-usap sa kanya kung saan yung location nyo dito sa Pangasinan. Anywhere yan, sa buong Pangasinan po kami guys. Ito naman yung dam. Maganda yung dam. Ito naman yung may-ari. Oh, sir, kaway ka, sir. Ayun, yung mga may-ari. Oh, pogi-pogi. Oh. Yan naman yung assistant ko. Si, Kuyaman. Kuyaman. Yan, si sir, oh. Tignan nyo kung gaano kakagwapo yung meal nila. Benta mo yung aso mo, sir, oh. Ayun, mahihilig sa malalaki, oversized na, Doberman. Ayun si sir, oh. Lalaway-laway na. Excited na siya guys. Tara, let's go. Umpisa na natin. Kaaway na. Tara. Kaya natin pusalan sa pusalan natin lang sir. Busalan natin? Hindi natin pusalan. Hindi, kapon wala. Hindi, okay na yan. Bon, kabila ka, Bon. Bilang sir, isa. Atras mo na. Atras mo na. May pwesto ko lang. Ayun na. Napit na po niya. Yan po, pag tumutuwan na po yung ari. Ito yung pagtetest. Kung sa taas niya tatapikin, talagang umaangat yung bulba niya. Yun, o pag dito naman, doon nyo, kakaliwa, kakanan. Ayun, madali lang mag-test kung fertile na yung aso. Pag tinapik nyo dito sa kanan, kumakaliwa yung bulto. Tara guys, second session po. Let's go! Guys, mga bagyo, tuloy-tuloy tayo guys. Ay, yung tali set. Kasi ako naman ito. Sir, hindi siya pwede tapos hindi nakatutok. Opo. Sige lang po. Kaya mo na yan. Tumututok po ano malaki. Hindi, isa lalaki. Hindi yan kagadat siya. Kwento niya lang yung isang araw. Hindi sir, pag napasok, Wala na yun. positive yun. Abay naman mo ha. Oo. Hindi naman Belgian kasi sir. Okay, second start. Ayun, lock and load. Ganun lang ang bilis. Mas mabilis pa yung mas matagal pa yung pinaghintay nila sa akin. Oversized guys, oh. Laki. Big head, big bone. Napanganapin nyo dito guys. Guwapo. Laki. Yun, naipot yung babae. Nawa ka mo yun. Right, hugas muna. Ipot. Vamos, ito tayo. Saan yan? Baka mamaya galing din ako. Baka mamaya pinitawal mo yun. Abay mo yung next ha? Mag-take sa nila mo na yung importante. Mag-take sana. Mag-take sana. Nila mo na yung importante. Pero proving na itong babae naman yata eh. Yun ang hindi mo rin alam. Hindi ko sure yun kasi di nga. Kasi kung kalalaki, wala kang duda. Wala kang duda. Nakakabuntik ka. Huwag lang baog yung babae. Yun lang. Kumagana naman po sa babae. Siguro sa out of 100 to, 2% lang. Kaya pag natapak ka, napakamalas mo. Hindi naman 2%. Pasok ka ba? Papicture kami, Ben. Picture tayo, tara. Alright! Tara, picture!